afternoon guys, may in-order po ako kay Ma'am ROSEMAR sa TikTok. Serum po ito guys. Ito po unboxing po natin. Same sila ng knock-knock guys. Same yung natanggap versus yung previous. Ito. Yung previous guys, collagen firming. Same sila sa serum. Ito mukha ko guys, tapos na pala akong magbabad ng 15 minutes yata yun guys. Ito guys, 15 minutes na itong sa knock-knock guys. Ito guys, naglagay pa ako sa mukha ko guys. Lalo na kung natagiyaw. Ito guys, maglagay ako ng serum. Ano ba sa kamay? Makalak pa yan. Parang ganun lagay sa kamay. Essential pa sa guys, aso. Ganyan talaga. Ganyan talaga. Ito sa mukha. Ano siya? Matagal. Ano siya guys? Ngayon pa ako nakatry ng serum na Iaan na natin yung camera guys. Maganda siya guys, malambot. Malambot yung mukha natin. Sana hiyang ako ng serum na ito. Salamat guys. Kung gusto nyo pong umorder, check nyo lang po yung yellow basket sa baba. Ilagay ko po yung link.